my channel, guys! Maraming salamat sa lahat ng mga subscriber natin at nanood ng mga previous vlogs natin, especially yung vlogs with Drew Arellano. So this time, guys, meron din akong special guest na sasama sa aking pagluluto ng special delicacy dito sa Sasmuan, Pampanga. So guys, I'm having my tea dito sa aking garden kasi sobrang busog ko kanina kumain ng aking breakfast, which is tipurong talangka with hot rice, may kalamansi, tapos patis and sili na sobrang suwak doon sa panlasa ng breakfast meal ko ngayon. So guys, this vlog today, natututo kayo kung paano gumawa ng burong talangka at paano ito ipiprepare, paano ito kainin. Guys, stay lang kayo at samahan nyo ko sa aking vlogs for today. Yung month of August, yung maulan. Noon yun, pero ngayon parang delay yung ulan. So, pag month of August kasi, ang tawag namin dito, pasabo. Yung ibig sabihin, parang umaagos yung mga talangka sa ilog namin. Season nila ngayon. So, kahit na late of August na or bare months na, meron pa rin tayong talangka dito, guys. Guys, kwentuhan ko lang kayo. Kaya sinabi ko noon, guys, kasi noon, sobrang dami ng mga talangka dito sa aming bayan, lalo na dito sa aming ilog, sa bayan ng Sasmuan. Noong bago pa pumutok yung Mount Pinatubo. Guys, ang mga talangka noon, sobrang dami. Kumuha ka lang ng water lily at iangat mo, tapos nakakapit lahat sa ugat ng water lily yung mga talangka. Guys, sa sobrang dami ng talangka, ultimong sa daan makakakita ka, nasasagasaan lang dahil umaakyat na ito sa mga daan, nag-uumapaw na ang ilog namin noon. And guys, tell you, ang mga talangka noon sa mga palaisdaan, itinuturing itong peste dahil sobrang dami nila, kinakain nila yung mga fingerlings. Sa sobrang dami, masasayang lang kung hindi mo i-preserve ito. So, yung mga matatanda noon, ang ginagawa nilang preservation, yung pagbuburo. Guys, meron pang nauna sa pagbuburo. Dahil nga yung mga mangingisda noon, sa sobrang dami ng mga talangka, pag nangingisda sila sa laot or sa mga palaisda, inaabot na sila ng lunchtime. So, ginagawa nila, kumukuha doon sila sa mga talangka, tapos nag-iipon sila ng mga damo, tapos nagsisiga sila, iniihaw nila ito, guys. At ipinapartner nila ito sa sausawan na galing din sa coastal, guys, yung palapat sauce. So, yun yung match nung inihaw na talangka. So, guys, samahan nyo ko sa aking vlogs ngayon para maituro sa inyo ang pagbuburo ng talangka. At malaman nyo rin kung ano yung mga putahe na iniluto kasama ang aking special guest. Stay, guys. Bago tayo magsimula, please subscribe to my channel and don't forget to click the notification bell. Thank you. So yan, guys, meron tayo ngayon talangka. Yan. So nagpabili tayo kaninang umaga. Sobrang daming nag-aabang talaga makatikim uli ng burong talangka. Siyempre, isusort out natin, guys, yung mga talangka na nabili natin. So, dalawa lang, lalaki at babae. So, yung lalaki, pwedeng ilagay yan. Tapos, yung mga babae, yun naman yung kailangan natin sa pagbuburo ng talangka. So, eto na, guys. So guys, yan, sorting na tayo. So, ito yung lalaki, guys. Yan, tingnan nyo yung shell niya sa baba, triangle. Ito naman yung babae, guys. So, pabilog yung sa shell niya sa ibaba. Yan yung, ito yung ibuburo natin, yung mga babae. So, iiwalay natin to. So ayan, guys, natapos na natin sort out na talangka. So yung mga babae ngayon, yun yung ibuburo natin. So set aside ko muna yung mga sort out natin lalaking talangka. So ito, guys.
So, next procedure natin, lagyan natin ng asin yung mga babaeng talangka. So guys, ang purpose ng pag-aasin natin para magsuka sila. Magsuka, isuka nila yung mga dumi na nasa loob ng katawan ng mga talangka. Guys, yung mga talangka ay mga scavengers ng ilog. So, nililinis nila yan at kumakain sila ng mga dumi-dumi ng ilog. So, kailangan natin tanggalin yon guys para at least malinis yung talangka natin. Tapos, iikot lang natin sila para mahilo at magsuka. Yun guys, yun yung isang technique natin. Alam na alam mo pag nagsusuka na yung mga talangka natin. Pag sinusuka nila yung dumi sa kanilang katawan, makikita mo may mga bubbles na naglalaway sila doon sa kanilang mouth. Set aside lang natin ito ng 1 oras para magsuka yung ating mga talangka. So ayan guys, yung mga na-set aside natin na lalaki, ilalaga natin guys. Ayan. So sa paglalaga ng talangka, ayan, ilagay natin sa kaserola guys. Tapos lagyan natin ng konting asin. Tapos, konti lang na tubig. Tapos, i-heat na natin guys. Makalipas ang ilang minuto. So ayan guys, luto na ang ating nilagang talangka. Yan. Lalagay na natin dito, spray na natin. Yan guys. Guys, alam nyo ba, bukod sa nilaga, puro talangka, kung pwede din ilagay sa isahog ang mga talangka sa iba't ibang putahe guys. So yung iba ginagamit nila pansahog sa pinakbit, yung iba nilalagay nila doon sa fried rice para maging wrap and fried rice. Tapos mga crablets, yan. Tapos yung iba naman ginagata, ginataan na talangka. Yan, yung ginataan na talangka guys, kasama natin nagluto dyan ang special guest natin guys, na si Miss Cara David lang naman ang kasama ko sa aking pagluluto ng ginataan talangka. At hindi magpapahuli si Miss Cara David sa pagtikim ng ating putahe at pagtikim ng talangka na idinip pa niya sa sausawan ng bagatan. Thank you, Jason. Makalipas ang 1 oras. So guys, after 1 hour, nagsuka na o naglaway na yung mga talangka. So kailangan na natin itong banlawan or pugasan pa para at least matanggal yung mga laway-laway na inilabas nila, yung mga dumi. So guys, matapos natin hugasan yung ating mga talangka na nagsuka at naglaway na inalabas lahat-lahat yung mga dumi sa kanilang katawan. So kailangan natin itong lagyan ulit ng asin. Ang second process na pag-aasin natin is para doon sa fermentation stage na to. So lagyan na natin ito ng asin. Ang purpose nito ay para sa fermentation na. Yung kasi kanina guys, para lang doon sa
pagpapalabas ng dumi sa kanilang katawan. So yung second na paglalagay ng asin guys, ito na yung sa fermentation stage na. So ang gagawin natin yan, pagkatapos natin lagyan ng asin, so ito, yung mga matatanda noon, nilalagay nila sa fish net, tapos inahang nila. So guys, ngayon kasi sa sobrang init na ng panahon, ay hindi na pwede. Kasi una, polluted na yung air natin. So may mga contaminants na pwedeng pumikit doon sa ating mga purong kalangka. So ang ginagawa natin ngayon, ilalagay natin ito sa ref. Hindi naman kailangan i-freeze ito, guys. Kailangan lang na medyo sa cold storage lang siya. Para at least doon sa fermentation niya, hindi ito masira. So, ilagay natin ito sa ref. So, overnight ito, guys. Overnight natin sa ref. And then, the next day, doon siya pwedeng kainin. So, masarap siya sa breakfast. So, guys, and advice ko lang, yung iba kasi ginagawa nila, after nung lalagay ng asin, and then isang oras lang, inubuhusan ng tubig na mainit, tapos kinakain na, guys. Guys, hindi safe yun, kasi pwedeng sumakit yung tiyan mo pag ganun yung ginawa mo, guys, kasi hindi pa na-ferment yung mga talangka. So, kailangan ng fermentation stage para at least lutong-luto yung aligi ng talangka sa loob. So, kailangan pa rin ng fermentation stage, guys. So, yun. Wag na wag gagawin yun. Makalipas ang isang araw. Well guys, alam na alam mo pag fermented na ang ating mga talangka kung ang aligi nito ay orange na orange at hindi ito nagtutubig, guys. Pag in-squeeze mo ito, sasama pati yung laman, guys. Well, masusubukan natin yan sa pagkain natin ng purong talangka. Ready na ba kayo, guys? Kung nagwo-worry ka, guys, kumain ng raw aligi, squeeze mo lang ang kalamansi, guys, and perfect! Wala nang lansa. Napakasimple lang kainin, guys. Kailangan mo lang ng patis, pigain ang kalamansi at siling labuyo. Tapos squeeze mo lang yung aligi ng talangka at laman niya doon sa hot rice, guys. Tapos haluin mo ng haluin yun. Tapos yun na. Perfect na for breakfast. Tara, makanta mo. Guys, kapag kumakain kayo ng purong talangka, hindi maaaring hindi mangunay yung mga kamay. Yan. Dahil dun sa aligi ng talangka. Sobrang sarap. Try. Yun guys, maraming salamat sa pagtutok ninyo sa aking channel at salamat sa mga nag-subscribe at sa hindi pa, please subscribe now and don't forget to like and comment and click the notification bell para maging updated kayo sa mga next vlogs natin. Kailangan natin na pangalagaan ang ating mga likas yaman para ma-enjoy pa natin itong mga kakaibang delicacy natin. I-preserve natin yung environment natin sa pamamagitan ng hindi pagtapon ng basura sa mga ilog natin para at least guys, lalo pang dumami mga talangka natin. So maraming salamat and hopefully tumutok pa kayo sa ating mga next vlogs. No. Kaya mo saan? Kota papag-acting mo lang. Gapang! Ay! Chips na lang, Chips! Huh? Chips na...